Alright, eto na yung ating part 2 ng ating Ironman Challenge 2022. Recap lang, tayo po ay tumawid na ng Nira Sanchez. Pangalawang checkpoint, tayo ay papunta ng Tuguegarao, kung saan bawal ang mas mababa sa walang oras pag nakarating ka doon. Kaya medyo nagpahinga muna kami dito sa Nira Sanchez at nagpadipas lang ng konting oras, ano? At break time din, syempre. Jingle time and drink time and saging break. So let's go. Time check tayo ngayon, guys. Nasa 5:26 AM na po. At medyo lumiliwanag na ang kalangitan. Mamaya-maya lamang maliwanag na. So the first part ng ating vlog ay madilim. So second part naman ay puro maliwanag. Ayan, pakunti-kunti lumiliwanag na po. Mas sipag ganito eh, no? Mas kitang-kita ko na yung kalsada eh. Kaya mas mapapaganda yung biyahe natin. Kaya lang, yun lang, dumadami na yung mga nakakasabay natin sa kalsada. Well, ganun talaga. Part na yan ng challenge. Hindi lang yung distansya, pati sa disiplina ba. Ayan na, sumisikat na yung araw. Buti na lang dual visor yung helmet ko. Pag maliwanag na yan, ako masakit sa mata. Pwede, pwede. Yan, naantok si Silero. Ay, sayang, sarado pa yung tindahan. Pahinga muna, anak. Nakantok. Anong tulay to? Grabe naman yan. Pati sila nagpahinga dun, oh. Ayun, oh. Ito na yung time na sobrang antok na kasi lumabas na yung araw eh. So nakakasilaw siya. Parang meron siyang hypnotism. Nakaka-hypnotize yung araw. Gusto mong mapikit? Yung pag pumikit ka tuloy-tuloy na. Ay nako, buwat na lang may dual visor ako. Yan o, ganyan kalupit o. Diba? May mga bombero talaga, mga PFP na naka-standby sa tabi ng kalsada. At as you can see, marami ng tao sa kalsada. Mga naka-standby at nanonood. O, tingnan mo naman, mga police din o. Naka-video pa o. Dami din naman na natutuwa na nakikita tayo dumadaan, ano. At kapag kayo naman ay tumabi sa kalsada at dumaan yung mga kasama nating nagpa-participate, aba, eh, mapapatingin ka talaga dahil sa tunog ng motor nila. At ang bibilis. Nabibilib ka talaga. Oh, napakakapal ng hamog. Pero at least hindi naman apektado yung kalsada. Pagka ganito kabilis tapos na nalulubak-lubak ako, yung vision ko sa kalsada naaalog din eh. So medyo alam yun, hindi mo masyado ma-visualize kung ano yung malayo, kung anong meron sa malayo, dahil naaalog din yung ulo mo. Yung mata naaalog eh. Kung makikita nyo sa manubela ko, talagang ano, talagang tumatalbog-talbog dahil sementado, ano. Pasumpong-sumpong yung antok namin. May pagkakataon na talagang sobrang naantokin ka, tapos pagka napahinga mo eh biglang makawala at yun. May aso, may aso. Ito, stay tayo dyan. May aso, tumatawid. Ayan, o, na gusto magkape ni Silero. May kape kaya dito. Ayan, yan, kape, kape. Pasok tayo, pasok tayo. Eh, pabiling kape. Kape muna, kape. Ito, nagpahinga muna kami dito sa karinderya. Iba ni boses ko. Grabe. Eto, so every time na mag-stopover, lilinisin namin yung lens namin. Tulad ngayon, maraming gamo-gamo. Buti itong lens natin sa camera, hindi masyado. Meron akong dala wipes dito sa aking bag. At by the way, nag-order nga pala kami ng coffee at isang kanin at pork chop. Ayan muna. Hindi na kami nagpakabusog at isang order lang ng kanin. At lininisin ko na rin yung aking lens. Ayan,
ito na pala yung ano, Tuguegarao checkpoint. Ito na yung third checkpoint natin, guys. Okay, Tuguegarao checkpoint, medyo loaded. So yun, dito na lang. At maraming tao. Ang layo pala. Ang layo pala, guys. So lalakad na lang ako. Hop. Para matapos agad. At kung pipila tayo eh matagal, guys. Yun, dito. Huw, Tuguegarao. Third checkpoint. Salamat, Lord. Yun, oh. Thank you, po. Salamat, Tuguegarao. Daming tao. Ang daming tao, traffic talaga. At ramdam ko na yung init. Nakakahingal. Naglakad kasi ako eh. Ngayong tapos na kami sa Tuguegarao checkpoint, ang next destination naman ay may layong 250 kilometers sabi ni Silero. So bago kami makarating sa checkpoint, eh magpapagas na kami dito sa dadaanan namin. Tansyahan na lang kung saan abutan. At talaga napakalayo nung susunod na checkpoint, ano, dahil bulubundukin yung dadaanan natin. O buti naman maliwanag at hindi na mahirapan sa zigzag, ano. Kung sakali man bundok-bundok yung dadaanan papunta dun sa checkpoint na isa. Yan na. So nakakakita tayo ng bundok, malamang dyan tayo tatawid. O, ganda, o. Ang haba din ng tulay na to, guys, ha. Yung lakas ko siguro masasabi ko nasa 70%. So kaya pa. Ayan, o, yan ang kinagandaan sa endurance na to talaga, o. Diba? Grabe, no. Alam nyo, soon, kayo rin naman eh makaka-experience din ng ganito. Pero kahit hindi muna Ironman, marami namang endurance dyan. I-start nyo muna sa lower CC or yung mga malalapit lang na endurance, like yung mga 600, 500, mga ganun lang muna. Huwag nyo muna biglayin na Ironman kagad. So, ibig sabihin, pag-big bike ka agad dyan, syempre, unti-untiin mo lang. Ako naman eh, kahit naman first time natin dito sa Ironman eh, hindi naman na tayo bago sa pagmamaneho ng malalaking motor. Yun nga lang, bago lang tayo sa lugar, pero yun ang challenge eh. Yung bago ka lang sa lugar, first time mo lang dadaanan, yun ang isa sa challenge doon, no? Ma-endure mo lahat ng hirap at yung peligro, yun eh. Buti naman kami eh, nakabuntot sa mga grupo, kaya naman eh medyo napapabilis yung biyahe lalo sa traffic. Parang daang kalikasan to, guys, oh. Wow. Oh, tiyan mo sa right side, guys. Ayan, oh, wow. Parang gold ano, pinag-gold pan, no? Di ba? Parang daang kalikasan talaga, oh.
Ah, dumami na naman tayo. Mukhang naipon lahat sa Tuguegaro, ano? Wow! Ano lupet! Lahat kami, iisang lugar ang pinanggalingan, ano? Lahat kami galing na San Fernando, Pampanga, ano? Iniikot namin ang North Luzon, eh. Tama-tama, na-video natin at napapakita natin dito sa video natin itong nature, yung view. Eto na yung kalsadang napapanood ko sa mga vlogger na nag-Ironman, oh. Eto na yun, oh. Ito yung open-open na kalsada. Tapos diretsong-diretso. Oh, eto pala yun. Sobrang haba pala nito. Grabe yung ganda ng view, oh. Puro bukit. Saka dito, open na open na. Ganda. Ngayon, na-experience ko na. Naaamoy ko na. Nararamdaman ko pa. Eto, ramdam ko na yung pagod ng mata ko. Alam mo yung parang kusa na lang siya nakadilat para makita ka, ano. Grabe yung antok ko na. Ah, dito daw, kaliwa. Oh, talagang may mga marshal bawat kanto, eh, no, guys. Grabe ang init. Ah, alam mo yung nakatulala ka na lang ganyan. Tapos gumagalaw na lang kusa yung katawan mo. Yung parang muscle memory. Ganun na lang siya. Paglakipas pala ng Tuguegaro, puro kapatagan pala. Puro mga bukit. Akala ko sigsag agad, eh. Banda dun pa siguro yun. Ang lalawak ng mga bukit dito, you know. Ganyan ang takbuhan namin. Pagka open area, pagka siguradong wala tatawid. Yan, ganyan lang. Ganyan lang yung takbuhan namin. So yung oras namin kanina sa Tuguegaro, lagpas naman ng alam mo, 8 oras. So okay naman. Ang next na inaalala lang namin is yung kailangan hindi bababa ng 16 hours ang oras mo pagka nakarating ka na ng finish line. Yan, sa Laos Group. Nasa Isabela na pala tayo, guys. At may dumiyong ang aking lens sa camera. Hindi ko matanggal sa gloves. Kailangan to, anuin ko ng kuko. Shoutout sa mga tiga Isabela. Ano tawag sa mga taong tiga Isabela, no? Yung mga nakatira dito is Isabela. Ano, Isabela nyo? Isabela nyo, tama ba? O sa Kapampangan, eh, mga kabalen, eh, sa Isabela, ano kaya ang tawag sa mga tiga rito, ano, Isabela nyo. Ewan ko. Baka mali ako, ha? Kaya makikomment na lang po sa mga tiga Isabela dyan. Ako, may na-aksidente yata dito. Uy, nako, GS. Wala, wasak. Wasak yung GS. Nakailang aksidente na ako ngayong Ironman, ha. Mukhang grabe yung bangga. Wasak talaga yung harap, eh. Ay, pagkaganda talaga. Gubat. Ilog. Tulay. Yun lang. Curb, yun lang, may pick-up. Grabe, naalala ko yung GS, no? Sobrang lasak na lasak yung harapan. Sana okay yung rider, tsaka pa natin alam kung ano yung nabangga niya, eh, no? Kaya pag ganito, maganda grupo rin, eh, no? Safe, pero kung gusto mo matapos ng mabilis, dalawa, mahirap yung ikaw mag-isa, eh. Mukhang walang kasama yung nabangga kanina, eh, no? Nakatakot. Uy, siko yan. Parang bitukang manok lang, ah. Kaso mabuhangin, guys, oh. Kita mo yung buhangin, eh. Diyos ko. Ay, nako, yun ang ayoko, yung buhangin. Okay. So, makatagan ulit. Wow. Uy, tulay again. Oo, ang ganda ng tulay na to, ah. Ang hirig nila sa mga ganitong talay, no? Ang haba, eh, no? Nakaka-relax lang. Parang nakaka-hallucinate. Yung may gumagano sa mata mo. Nagpahinga muna kami dun sa gas station na yun.
ng 30 minutes. Kasi guys, pag tinuloy-tuloy namin, mapapaaga kami. Tinatadya namin yung mga oras na maluwang pa bago mag 16 hours. Kasi pag hindi kami nagpahinga guys, maaga pa sa 16 hours yung biyahe namin eh. So baka ma-disqualified kami pag sobrang maaga namin dumating sa finish line, ano? So tinatadya lang namin. Pero chill ride lang kami ngayon. Mahirap na baka sobrang aga natin doon. Yari tayo. Sayang lahat ang pinagpaguran natin, di ba? Kung kompleto ang tulog namin, tapos maira-ride namin tong Ironman na to. Stansya namin, 13 hours, tapos to. Pagka tuloy-tuloy yung biyahe, lalat madaling araw, nako, apakabilis. Kumakaway-kaway yung mga tao, guys. Eto na, bakit na tayo, tarik ito, oh. Oh, grabe. Ganda ng view dito. Oh, ito na yung zigzag niyan. Ang last checkpoint natin na tatargetin is yung Dipakulaw Aurora, no? Aurora na tayo ngayon. Yun nga palang naunang tatlong checkpoint, guys. Halimbawa, galing ka ng Bigan, magpultang ka dito sa Ducati Monster, aabot hanggang Mira Sanchez. Magpultang ka ulit sa Mira Sanchez, aabot ka hanggang Tuguegarao. Ganun siya kaganda, guys. Grabe naman yung view dito. Nakaka-breathtaking. Oh, lahat na nakikita ko, maraming bundok, no? Oh, kahit saan ako tumingin, may bundok. Hello? Sorry, hindi ako makakabumba. Hindi naman 4 inline to. Tark, mga ganun lang to eh. Yun, oh. Galing yung may banner pa sila, no? Tsaka yung mga BFP guys, kada kanto na bibigyan kami ng sign kung saan magla-left ako, magla-left. Sumasaludo sila, guys. Ang galing lang talaga. Salamat sa mga ano. Ay, sus, buntik na. Biktima tayo ng biglang liko. Grabe, alerto pa rin yung mga tao, no? Kahit mainit. Ang gigilas ng mga tao dito, no? Tuwa-tuwa sila pagka dumadaan kami. Ito na yung mahirap eh, no? Halos patapos na tayo, di ba? So, ramdam na natin dito sa lugar na ito yung puyat, pagod, gutom. Ganito pa yung kalsada, ano? Lalong humirap yung kalsada sa oras na ramdam mo na yung patik sa katawan mo. Kaya yun ang very challenging. Akala mo tapos na. Wala pa pala. Lalo pang tumindi yung kalsada, no? Talagang endurance talaga. Kaya buo talaga loob mo dito. Baga, sabi ng iba, suicide talaga ang ride na ito eh. Pero yung salitang suicide din eh, depende naman sa iyo. Siyempre, kailangan condition ka, pati yung motor mo, di ba? At bago ko makalimutan, kailangan condition din yung bulsa mo. Dahil siguro naka-8 beses na ako nagpakarga. At saka mga 8 hanggang 10. Ganun kadami yung gastos. Napakatindi. Napakatindi ng zigzag dito. Grabe yun, oh. Naramdaman ko bigla yung init ng makina. Time check tayo, guys. Nandito tayo sa zigzag ngayong 11:09 AM. Paano kung medyo talagang groggy ka na? Yung pagod na pagod ka na, puwet na puwet ka na, no? Tapos dito ka pa dumaan. Patulog-tulog yung isip mo dito. Nako, diretso ka sa bangin. Para tayo nasa Baguio, ah. At hindi pala ng twisties dito, guys, ha. Grabe, nakakalula. Habang tinitignan ko yung katsada, gumagalaw yung mga bundok. Sobrang layo at laki. Tingnan mo, tingnan mo yung view. Nakakalula. Uy, ang bilis ng truck. Grabe naman. Oh, nakakalula. Aba naman. Oh, yan, oh. Oh, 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 may bato-bato pa, oh. Oh, may tulay pa, oh. Oh, galing talaga, challenging talaga yung daan na. Talagang wala na akong masabi, talagang ito na.
Pero I'm happy na nai-share ko sa inyo yung dinaanan natin, ano. Alam ko marami sa atin ang gustong matry na sumali sa ganitong endurance, no. At nakita nyo naman na well-coordinated talaga at pinagplanuan. At ito, bukod sa pinagplanuhan yung kanilang pagmamarshal sa kalsada, hindi yun naman yung dadaan, ano, pinag-aralan talaga nila. At sa ngayon, nag-enjoy naman ako sa pistis. Mas nagigibabaw yung enjoyment kesa sa takot. Siguro dahil meron akong kasama sa harapan, ano. Ang ganda lang talaga, ano. Parang ang sarap i-upload sa TikTok to, tapos lagyan mo ng background music. O, di ba? Ayun, no? Ay! Pasiko, no? Ay! Ang sarap naman dito, no? Oo. Di ba? Kaso, walang bakod yung mga iba. Pagka nag-overshoot tayo dito, talagang literan. Ay! O, dapat yung motor mo talaga dito ay mabait para hindi kanya isumpa. Aba, nasa dagat na pala tayo, guys, oh. Aba, eh, dagat na pala to. Oh, ay grabe, ang linis ng tubig dito. Ang swerte naman namin sa weather. Nakita ko nang maayos yung paligid yung ano, dagat, ano. Nice, sarap yata, maligo dyan, ano. Ay grabe, kanina unlimited yung twisties, di ba? Nag-hallucinate ako. Diyos ko, huwag kang matutulog, Reed. Parang umihiwalay yung kaluluwa mo sa sobrang antok na. Paano yung twisties kasi nakakaantok? Parang kang hinihele. Parang alam mo yung pumapasok na sa isip mo yung parang, oh, nagda-drive pala ako, kala ko pa naghihinip, parang ganun. Realidad pala siya. Oh, yan, ah. Oh, ito na, checkpoint number 4. Oh, last checkpoint, maraming salamat. Oh, nakarating din. Oh my god. Grabe to, grabe. Ay, sa wakas, last checkpoint. Ano na, babalik na tayo sa San Fernando. Ano naman yan? Speed up tayo, guys. Ay, grabe naman. Mainit na. Checkpoint. Salamat. Hindi ko na malayan, nandito na pala kami, no. Huy! Nakarating din. Ano? So, last checkpoint na, guys. Yan, minamalat na ako, no. Kagaya lang din ng ibang rider na vlogger. So, nakakamalat na. Yun, no, natataka na. Uy! Thank you. Yun, no, may oras. Yun, tapos ililista niya. Ay, grabe yung twisties na yun, ah. Nakakahallucinate talaga. Alam mo yung mainit, tapos sinantok ka. Kala mo pa naginip lang yung nagdadrive ka. Alright, guys. Napirmahan din. Ay, natatakan din sa wakas. Ay! Nino na ako. Tumambay ka tapakit. Anay, minum ka tandanom na. Sige. Minum kami tubig sa tabi. Oh, last ano na lang, no? Finish line na, no? Tara, tara. Doon tayo sa may job. Ano ba kanina sa banking? Oo, sabi ko nga. Unlimited, eh.
Gusto ko ng malilim. Ayan o, may tindahan. Gusto ko malilim. Hanap tayo malilim. Oh my god. Last na lang. Salamat. Time check tayo guys. Pagkatapos natin magpatatak sa last checkpoint is sa alas 12 ng tanghali na po. Ganyan po kabilis ang biyahe namin. At hindi ko na malayan, no? Checkpoint na pala yun. Parang nabitin pa yata ako. dito kami. Grabe. Sobra to, sobra. Sobrang init. Inom muna ng tubig. Kumusta yung banking? Sarap. Nakakantok. Gusto ko nang matulog eh. Para ako nananaginip. Natok na ako nila. Sabi ko tabi tayo. Maya-maya eh, nag-enjoy ako dun sa ano. Sabayan natin. Nag-enjoy ka, no? Nagising ako. What? Just nandito na tayo. Naka-edzip ako ng konti oh. Uy, grabe naman yung akyatan na to. Nagulat ako. Eh naka-edzip ako ng siguro 15 minutes doon. At buhay na naman ako yan oh. Pag ganyan-ganyan lang, papitik-pitik sa pahinga at ang kapalit isang oras na lakas. Yan, mga ganun lang. Ay, malakas na naman ako. Maya-maya niya tatamaan na naman ako ng antok. Hindi lang pala ako na nag-hallucinate, pati si Leor pala. Gusto na rin niya matulog kanina. Nag-enjoy lang daw siya sa sigsagan kaya pinush niya hanggang sa checkpoint. Kanina puro pababa, ngayon pataas naman tayo. So masaya na ako ngayon sa ride natin ito. Finish line na lang ang aabutin natin. Laos group na lang ang pupuntahan natin. Parang bagong gising lang ako ah. Lumakas ulit ako ah. Grabe, iba yung epekto. Kumain ako ng chocolate ulit. Saka ako uminom ng tubig. Back to normal ulit. Ano siya eh, no? Artificial na pampalakas, no? Maya-maya lang, manghihina na naman ako. Ayan, tansya namin mga alas 2 hanggang alas 3 na sa Laos group na kami. Finish line, ayan. Kailangan di kami bababa sa 2:50 ng hapon, kundi madi-disqualified kami. So time check, 32 PM na po. So mula doon sa checkpoint number 4 241 kilometers po ang distansya. At tatakbuhin namin yan siguro ng mga 3 oras, pinakamatagal. Siksagan dito ah. Dagat, nice naman yan. Sayang, wala akong picture, video na lang. Ay,
yan naman ang pinakamagandang nakita ko sa araw na ito. Oh my god, may inaksidente guys. Kitang-kita ko. Oh my god. Oh my god. Oh my god, nabangga niya yung tricycle. Nakakatakot naman. Kasikan. Nang kasikan. Ano kaya Milare at ilang panagalan eh? Yun oh, buti may rescue ka agad, guy. Ay grabe naman. Oo. Ikit ke. Oo. Oo, Milare. Oo. Ay, abang gani ni. Kasalanan ni may overtake ko. Hindi pa siya overtake. Nasa linya. Oo. Oh. Yung tricycle galing din sa shoulder. Anong parating niya sa kanan? Biglang ginagin. Ay, gumanon pala. Nasa linya lang. Patay. Akala ko umu-overtake eh. Kasama nyo? Hindi, hindi, hindi. Eh, nakasunod nga kami. Biglang nakita namin. Biglang... Oh, nakasunod lang din ako eh. Kaya nagulat din ako. Umikot yung tricycle. Umikot daw eh. Ha? Ito. Ako si sir. Pero buhay naman si sir eh. Buhay naman siya eh. Pero dumudugo siya eh. Grabe yung ano. Bali yung ano. Nahanap yung bata, siya yata yung driver eh. Hindi, pinagtatako, ba't? Ah, ganun ba yun? Bigla ko na lang nakita yung tricycle, bu ganun eh. Hindi naman ako naka-record, hindi ko nakikita. Takot no? Pauwi na lang tayo. Buti mayroong ambulansya kaagad, no? Buti may ambulansya kaagad. Wala mang 1 minute na dyan. Ah. Okay, kaya pala walang driver to, naka-park to eh. Oo. Yung bata gumanon. At may tumatawid na bata, tapos iniwasan nito syempre. Tumama siya doon. Kaya hinahanap yung bata. Conscious naman yung rider eh. Nahanap nila yung bata, tumakbo eh, no? O, tara. Tara na. Pauwi na lang oh. Good thing naka-rescue ka agad. Sana okay lang si kuya. Let's go guys. Tara na. Ride safe sa ating lahat. Let's go. Eto na. Yung parang tourist attraction dito sa Baler. Yan yung daan na yan. Pero ang mahirap lang, one way kasi siya. Okay na. Tignan nyo. Grabe oh. May tubig sa right side. Dito sa left. Oh, ang lalim ng bangin no. Grabe. Yan oh. May mga podes dito, dulo-dulo. Oh wow. Dito nakakatakot. Ano siya? Dump siya, no?
Okay, nasa Nueva Ecija na po kami. Konting push na lang, konting-konti na lang, at matatapos na rin ang challenge na ito. Kumbaga, naaabot ko na. At medyo naglalag na yung utak ko, pati yung mata ko naglalag na. Gusto kong mawalan ng malay, alam mo yun. Pero kayang-kaya pa. Konting alog-alog lang sa ulo, magigising naman ako. Kapag may mga kasama tayong big bikers din, lumalakas din ako. Ayan, siyempre inspired tayo . Inaantok na ako. Kaya mo yan. Siguro 100 kilometers pa. Tatayo ko para magising. Grabe. Nakakaantok lalo yung init . Woo, tutok na tutok ang araw. Pagod na rin to. Ngawit na ngawit. Oh my god. Buti pa yung mga naka GS. Chill lang. Na papasok na kami ng CLX para mas mabilis, tapos expressway na, tapos San Bernardo tollgate, tapos yun na. Time check tayo, 2:50 na po ng hapon. Woo! Eto na, saya saya grabe, natapos ko. Woohoo! Ang galing . May tiga pagbantay pa dito . Swerte namin . May nangahawi sa harap namin . Napapabilis tuloy yung ride namin. Ayun, dalawang naka GS . Nangahawi sila . Diretso yan . Susunod lang kami. Napabilis yung biyahe namin . Sabi, tutok na tutok yung araw sa amin. Bagsak ang katawan ko nito pag uwi ko sa bahay. Yun . May bantay din . Mapapasok na to ng expressway, guys. Alright, see you next na, guys. Woohoo! Ito na, expressway din sa wakas. Nararamdaman ko na. After nito, San Fernando tollgate na. Okay! Yay! San Fernando tollgate na. Ito na . Konti na lang . Maabot ko na . Ay, sa wakas tollgate na. Success, success. Congrats sa ating lahat, guys. Natapos natin. Guys, congrats. Maraming salamat sa inyong support. Ay, sa inyong panalangin. Ayun . Ay, sa wakas, natapos din. Saya-saya. Thank you. Ito ay pati-ibigay ninyo. Ano ba to?
Lubricant para sa A-Frubs at mapigay natin ito sa mga finishers bukas. Alright, thank you for donating for our finishers tomorrow. Congratulations, Aaron Meyer Tour number 20. Ay, sarap. Salamat po, salamat sa inyong donasyon na A-Frubs. Alright, ay A-Frubs, uy. Kumuha ka na ma'am. Masakit ang mata ni ma'am, bigyan mo. Okay, papacheck po natin ang mata ni ma'am. Asa na yung ophthalmologist natin. I'm just kidding. Alright. Welcome gentlemen. Kamusta ang biyahe natin? Woo! Kamusta ang biyahe mo ba? Grabe. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Alright. Sana naman may magsabi ng mainit or may meron na sabi hanggang mainit. Thank you Lord. Mainit lang eh, walang sabing napakainit. Mainit. Mainit na kasi yeah. Tanghali na kayo. Thank you eh. Po. Kamusta ang biyahe mo boss? Anong pangalan mo? Daddy, please try to be here. Si. Powerful. Thank you. Ang makabili nyo, pinakabili nyo na make it hurt. Namunti ka rin ako maamahan mo. Thank you Lord. All right. So move your bike and then park to your sweetest spot na mapitan niyo diyan. Wag lang po ninyong harangan yung pasilyo. Okay. Yung passageway para okay po. Natin yung lahat ng parking. Ironman 48, Ironman 49, Ironman 58. All right. So go. Congratulations, boys. You are now certified Iron Man. Please do not forget to claim your finisher shirt. Alright. Yes. Woo, kayak, thank you. Yes. Finisher shirt din sa wakas. Wala pa ba sa Cilelo? Andun, andun. Alright guys, kunin natin yung finisher kit. Sir, dito ba yun? Pero, last stop sir, last stop. Yeah, last stop daw, last stop. Oh, yun! Thank you sir, thank you. Alright, ito. Yes sir, pangilang Ironman mo no? Hi, yun oh. Ah, grabe. Saya. Sa wakas, nakakawala ng pagod. Go. Congrats, boss Evan. You're my idol. Team Brown, you're yeah, down. Guys. So. Hello. Thank you, ma'am. Pakain na lang ako. Apa. Wow. Tayong rapo, tarap okay, ma'am. Yung nagpulang sa class. Sabi niyo po, yung at yes, ma'am. Thank you so much. Alright. Nakuha ko na yung certificate. Yung t-shirt at yung finisher patch and raffle ticket. Yan. Suot ko na yung finisher shirt natin, guys. Meron tayong certificate. Raffle ticket. Yung pants, di ba naka-best tayo? Pwede ito ilagay doon, patayin. Tapos ito yung ating passport. Yeah, pwede natin i-laminate tapos display sa, di ba? So, kung mapapansin nyo guys, wala pa masyadong dumating na mga finisher. So, medyo mabilis kaming nakarating ngayon dito. 17 hours lang kasi yung time namin. Kaya kung mapapansin nyo, wala masyadong rider, oh. Paisa-isa, dalawa pa lang yung dumating na group of 10. So, kaya pala, sobrang pagod namin. Medyo mabilis pala kami. Pero, ganun pa man,
kahit sobrang pagod, at least ligtas tayo makauwi. At hopefully, makarecover yung mga nakita natin na aksidente sa kalsada. Kasi mga kapatid na rider din natin sila. At di hamak na mas professional sila sa atin at mas naunang naging rider. At dito naman sa Ironman Challenge, at least napatunayan natin na sa edad kong to, kaya ko pa pala. At sa bagay, actually, merong mga nagpipinish dito ng 80 years old. So, walang imposible, basta umus lang natin yan. Although kanina talagang sumusuko na ako sa expressway pa lang. Gusto ko nang matulog eh. Pero ganun pa man eh, nawala naman na yung aking antok. So ngayon, nakaka-recover. Kapasundo na lang ako kay Ian Gilas dun sa pickup niya. Tapos yung Ducati Monster pop-up drive natin kay Bunso sa rider ko. Kaya kasi masakit na yung kamay ko. Guys, nakita ko. Papaltos na ako. Tapos yung mata ko, hindi na bantay. At sinuot ko to kasi pawis na yung long sleeve ko. Pero lalaban ko to mamayang gabi kasi isusuot ko to bukas sa next part ng video na ito, yung awarding na at saka yung raffle draw. Salamat kay Silero sa pagiging buddy ko. Siya yung spear ko. Kahit patulog-tulog sa tulay. So, yun. Ilipat natin ang video sa awarding. Bukas na po yun. Pero ngayon ko na rin ipapakita. Alright. Ito, pabalik na ulit kami dito sa Laos Group. Umuwi muna kami sa bahay. At ito na yung araw ng breakfast. At yung raffle. So, suot namin ngayon yung finisher shirt namin. You know, proud to be. Oh, Iron Man ka na. Meron pala tumapo. Uy, oh, RVC, oh. Uy, ano? Tumapos, oh. Member natin. Oh, ito na yung events place, Galat. Tinanggal na yung stage, oh. Yung iba, bumalik na naka 4 wheels. Parang kami, bumalik kami na naka 4 wheels. Dabi pa rin tao, no? Thanks, sir. Good morning. Congrats! Thank you! Ayan, ito. Kaya ito. Ganun pa rin, gaya ng kahapon, pero parang mas madami tao ngayon, ano? Oh, yung wheel tech, nandiyan pa rin. Pasok tayo, oh. Sa loob. Yun, oh, nag-uumpisa na. Alas 9 ng umaga ang, ano, start ng program. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, dami tao. Wala nang upuan. Hanap tayong upuan. Walang upuan. Hanap tayong upuan. Traffic management nila, even the IAPF, you know, thank you. Even the local bureau of fire na nakita nyo all the time na dyan. Masyado mong binili siya na. Ilang oras kayo? Basta pagkain, nandito talaga lagi. Laos group of events. Salamat po, Laos. Ito yung pagkain namin. Tayo lahat ng mga air marshal. Tayo. Masaya naman dito. Oy, wow. May sumpa. Lahat ng finisher nandito, guys. Absolute rin pala si Gago. Absolute lang din. Congratulations! Matayo mo lang yung ito, guys.
pinapaakit nila sa taas yung rider na 70 years old above. Yan, napakalupit guys. Merong sumali. 1,200 kilometer. Tinapos ni sir. Nag-i-start na yung raffle guys. Raffle draw. Uunahin nila is yung best na nag-deflate kapag nag-accident. 0744 may nanalo na guys. Ina-draw na yung KLX-150 motorcycle naman na yan. So bubunutin na nila guys. Kapag nadunot daw, ire-registro sa pangalan mo. Raffle number 0164. First prize. And first prize. KTM 390 Adventure. Ang sumunod na number, sino ang lahat ang may 7? Wala na. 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 Okay. Okay. Nice. So, first number is 0. Second number is 7. Wala. Ayun siya. Ayun. 7-9-0. Pasok ka ba yung meron? Meron. So, congrats sa mga nanalo. Idol. Pag-groupie kami, idol. Ito, nag-uwian na sila. Daming tao. Oh, naglalabasan lahat. Oh. Ay, grabe. Saya naman ng event na to. Di ba? Lahat masaya. Yun. Ang dami tao. Grabe. Naglalabasan lahat guys. Oh. Ayan guys. Dito na po nagtatapos yung ating Ironman Adventure Challenge. At nagpapasalamat ako sa mga nanood. Siguradong next year, babalik tayo dito. At may bagong motor tayo na gagamitin sa adventure. Ayan, at ano kayang motor yun guys. So, maraming salamat. See you next vlog guys. Read for speed. Yay!